Buhos pawis muna tayo mga kawarak. Yung limousine kasi natin na sequester na, kaya ito masarap magpapawis. Ikot-ikot lang. Sabi nga, galaw-galaw lang po. Galaw-galaw lang pag may time. Kaya po ang mga kawarak. Yung dalawang kawarak po nandun, natutulog pa sila. Kamagala po rin eh. Okay. Inunging meto kung magkano ya? 50, isang kilo raw ng ano, melon tsaka saging. Sige po, magwag na ako mo. Dumurot ko mo. Luwari lang mga kawarak at bibili tayo. Totoo nito, wala tayong pera. Angela tayo, lakad lang. Konting galaw ka lang, papawis lang po. Yung maambul lang ng konti. Dito tayo sa ano po, sa Riverside. At maglawi tayong manik, lakad tayo. Medyo mulan lang ng konti. Sabi nga, lalo na kapag tumatanda tayo, kailangan galaw-galaw para yung mga cholesterol natin, mga calories na tinatawag na yan, mga sugar natin, may drain natin. At dahil po sa panahon ngayon, hindi po nakakatakot yung sakit ngayon. Ang nakakatakot ngayon yung hospital. Masyadong mahal. Mas kuminsan naisin mo pang mamatay kaysa sa magpa-hospital po. Kaya galaw-galaw tayo mga kawarak. Galaw-galaw pag may time. Parang napakasarap kung kumain ng tusok-tusok. Kaso baka subukan tayo habang naglalakad. Kaya po yung gustong magbayad ng kuryente, medyo agahan lang po para di kayo mahirapan. Bayan ng Florida po kasi mahaba yung pila masyado. Pag dumating kayo ganitong oras, alas 7, alas 8, tama-tama matatapos kayo. Nananangalian na yung business nyo. Tapos daming tao. At hindi tayo pwedeng kumain ng tusok-tusok dahil baka sumuka tayo. Lakad na lang muna tayo, lakad. Ayan, mga pakwan, no? Pwede namang hanggang tingin-tingin na lang. At saka na yung actual. Siya ngayon, tingin-tingin na lang po muna. Hindi ka ng budget. At saka na yung actual. Gayahin na lang muna natin si Dolphy. Ayun, sarap ng pinya. Pwede po makibawo. Makikiamoy lang. Po, barrio pa rin ng Florida. Ayun, mga kawarak na taga Pampanga. What a better place to live po. At napakagandang barrio, napakagandang bayan po ng Florida Blanca po. Po yung si mamang nagbabarber. Dito kasi sa bayan ng Florida, ito yung binabalik-balikan. Napakasarap. Dito po sa Fortuna po, ayan o. Yung sa Fortuna po, ito ang takbuhan nila dahil masarap ang barbecue nila dito. Napakasarap. Oh, number 1 po yan dito sa bayan, sa baryo ng Fortuna po. Kung magagawin kayo ng Fortuna, ayan po. At napakasarap po niyan. Hindi kayo magsisisi, kundi babalik-balikan po ninyo. Pero ito, hanggang dito lang tayo. Sali po atin eh. Brad. Sabi atong mo po. Sama kano? 25 mo pong malati. Yung maliit lang po at ibeto po, isa lang po. Baka hindi natin kayang bayaran pag dumami na. Ay, sarap po. Ito po. Ito po, mabalik-balikan ninyo sa baryo ng Fortuna po ito. Ito po, sa baryo ng Fortuna, napasarap. Babalik-balikan ninyo.
Hanggang dito lang tayo dahil hindi kaya ng budget. Magbabayad pa po tayo ng utang. Po at try nyo lang, Mario ng Fortuna at dito po talaga mag-enjoy kayo sa mga barbecue nila, inihaw na isda, ulam. Napakasarap. At po, pogi pa yung ano natin, tagaluto. Ang sarap ng ano. Kaya babalik-balikan po. Mario ng Fortuna po. Napakasarap po. Oy! Napakasarap po. The best siya. Mga kawarak at bumalik tayo sa bayan ng Florida po. Yung mga po, meron na tayong bagong McDo. 24/7 po siya. Kaya yung gusto magmerienda, open po tayo dito. Narinig ko na naman yung salitang pogi. Lumingon ako. Hindi pala ako. Feeling lang pala, feeling. Po, at nasa bayan na tayo ng Florida po. Magbabayad po tayo ng utang. Kasi 3 weeks ago at nagbablog-vlog lang ako kunwari. Bigla akong pinautang. Tinawag ako nung nagtitinda. Pinautang na lang ako. Sabi ko, nakakaya naman kung pahindihan ko, utang nyo. Yung iba ka, naghahanap ng mautangan. Tayo pinautang na, hindi suhab kagad. Makakala nila, mapagbalaki tayo, mapagbataas tayo. Ikaw na pinapautang, ikaw pa ang umayaw. Kaya po, pamilya bayan ng Florida po. Titignan ko lang po yung pera ko. Meron pa akong 200. Pwede pa siguro ito. Nakakaya naman doon sa inutangan ko. Yung sobra, bibili na lang ako ng tuyo. Opo, pagbalik ko po. Ang dami oh. Mga fresh na gulay po yan. Saka mga fresh meat. Lahat daw na klase ng gulay ay mura. Titignan ko lang po yung pinagkakautangan ko. Kung kilala pa ako. Wala yata. Che! Oy, tangutang ko malawat kung iyababayaran mo. Kaya ako tuloy may patudtod. Kamulog po? Kaya ako tuloy may patudtod at che. Ako, ay? Agaga nakakulong. Walang po. Walang po na. Kala ko po, walang problema, kaya kayo atid. Lagi mo na. Opo. Ayan po, ang babait ng mga tindera dito. Mas hindi ka nangungutang, pinapautang ka. Kaso nakakaya naman. Oy, agi mo na. Take your time. Apo, mga baboy oh. Ayan, sarap yan oh. Mga kawarak. Kaya kasama pang bagong oh. Bayad ko pong utang. Magbabayad lang tayo ng utang at tayo naman hanggang patingin-tingin na lang muna tayo. Bibili ko sana ng ipon yung kapatid ko. Maski 1/4 lang. Yung bayan ng Florida Blanca po, Pampanga. Yung mga kawarak na taga Florida, ayan po yung palengke natin ngayon. Punong-puno ng mabibili. Punong-puno ng pagkain. Kaso kapag wala kang pamili, hanggang sa warak-warak ka na lang po. Kalwat konti-punti-punan detang 120. Ala akong pera. Ala anak ko. Thank you very much. Ako tuloy may patuntun ka na yung utang ko. Agaga nakakula. Una, kuya. Thank you. God bless. God bless.
Ay, nabunutan na rin tayo ng tinik. Tilapia. Ay, paro po. Sama kayo piparo? Ano pong rio? Ay po, mangutang ko. 440. Yan po, 500. Sali ko sana ng ditak kaya ang kapatol ko. Ito naman po. 1/4 po pilano ang piraso. Sa kanila po. 1/4 po po. Ito isang lagan 200. Ali po, ita po kaya tayo po kaputol ko po. Hindi kaya mo. Pwede ka rin eh. Diyak mapilala mo. Kasi mahilig po ka rin paro ito. Diyak pang... Alaga na po. Gine. Opo. Bakit adi na ko namang tulay itang kaputol ko po. Kahit mo po. Tsaka ko, warak-warak na kami mo po. Warak at susunod lang natin yung kapatid ko. Titignan ko kasi ano siya, yung paborito niya talaga yung ipon. Kaya maski nilakad ko lang yung palengke. May pera akong 120 binili natin. Tingnan lang natin kung ano magiging reaction niya. Bobo! Ito pala yung kapatid ko eh. At meron akong regalo sa'yo. Alam ko pa. Paborito mo ito eh. Malaki na yan ha. Tingnan mo, buksan mo. Hipag! Hipag! Ay, guys! Tingnan nga Kalaki-laki. Yan ang sister ko. Hindi siya kagandahan pero napakaganda naman ng puso niya. Kalaki-laki, my friend. Love you. Pati nga bias. Sinalik mo nga itong kilo. Talaga ito balik. Ito kubo. Gananda ka. Ay, tiyan mo nga sinalik. Menese na ka. Mekani ka na. Di ba sinalik mo nga itong kilo ka mo? Mamaya nga po. Kuha ka ng bigas doon. Okay na yan ha? Oo. Talagang ipon, hindi ka nagagamit ng Ng magnifying glass ha? fine glass. Ako magtutuyo na lang. Basta yun ang pagmamahal ko sa'yo. Love you. Pagmamahal ng isang ipon sa isang kapatid, ano? Sige na, Love you. kakain muna ako. Maghanap din ako ng makakain. Love you. Love you, sister. Wala pa rin ako. Bitin mo na yan. Ate, kay tuyo. Pabili ako ng tuyo. Magkano yung chicharon? Tatakalan. O tatakalan. Kita ng tatakalon. Kaya magkano ng tuyo? Apulo. Manyamala. O, di na mukha. Balang may tunggal at tuyo. Very good. Pareho mo na mo. 10 piso na eh. Pilan? Po, at dito tayo kay sister. At ang dami murang-murang bilhin dito. Ilang mga warang. Di ba, anong hindi? Ang gaganda ng mga kapitbahay namin, no? Nahiya lang ako. Baka wag mo sabihin, mas maganda yung likuran, ha? Di mo lupiraso na ko. Okay, thank you very much. Kawarak, ito yung mga kawarak natin, no? Anong kinakain natin? Hindi naman yung panino. Kakwa! Maglangga? Wow. To make you happy, to make you smile. Unos. Tuyo lang muna. Na anong gagawin niyo? Ay, kahit na pingkat ko maputi. Binigyan ko na yung mo. Thank you very much. Birthday ng boy. Nino? Sali ka tantong ba? Wow, sali ka tagyan eh. Ha? O nakita ang motor. Angge! Ay, ang ganda ni Angge. Ting matika. Tuyo na lang, hindi pa masarap ang pagkakaluto. Ano nang mangyayari sa atin yan? Ito po ati si Master Jordan ng bumabalat. Ito po yung pagkain natin. Brush naman. At tangalian na ito. Yan ang... Pag nagluto ka ng tuyo, yung tuyo na lang, sarapan mo na. Sabay, hindi na maglalasang lechon po yan. At ano tayo? Ate-ate kapatid meron ka na palang tuyo dyan eh. Nakatago na dyan yung tuyo mo na. Dalawang tuyo sa pinaka-boss. Dalawang tuyo sa... Ayan. Ayan po mga kawarak yan ang division. At saka ate dito sa itlog. Sumesobra yata. Ano gusto mo? Malapad o makapal? Malapad. Malapad. Ikaw, kawarak na
na Jack, anong gusto mo? Malapad o makapal? Kahit na ano bossing, pwede. Ayun. Ang problema, ako ito naman, manipis na hindi malapad. Pwede na. Ang problema, meron tayong sobra. Ito po, may sobrang isa. At dito, pwede na tayo dyan. Bahala na tayo dyan. Tikman nga natin yung ano natin, yung kung gaano kasarap na. Alam po kayo, saan pa tayo? Yan po ang buhay probinsya at yan na po. Anong lasa bossing? Wala, lasang sardinas. Sige, kain tayo. Kain po tayo. Blessed day sa lahat. Kuwari na magselos na. Kuwari magselos na.